Hello mga kantrip, good afternoon po sa ating lahat. Welcome back to our channel. Kumusta po kayo? So palubugang araw nakikita nyo medyo ganyan at nandito ako sa spot ng mga bolt dahil ako ay nagre-refill ng mga bolt. Ayan, medyo marami-rami. So nagre-refill ako. Ayan, ang mga bolt namin. Ito ayan, makita nyo. Ayan, kunti na lang natitira, natatapos ko na. Ayan, ito yung lagay ng mga bolt. Ayan, lagay ng mga bolt. At saka, ayan. Ayan, at saka doon pa sa kabila, yung mga malalaking bolt na nandun na sa kabila. So, ngayong hapon mga ka-antrip, short video lang ito para sagutin lang natin yung katanungan na isa nating ka-antrip tungkol sa back job. Actually, yung pagkakasabi niya, yung pagkaka-message niya is, ano daw ba ang pwedeng gawin kung na-experience ko na daw ba ang backlog ng customer na nagko-complain. So, meaning siguro ibig niya sabihin is, back job, nagko-complain ang customer dahil sa yung halimbawa may nagpagawa, pumunta dito halimbawa may nagpa-overhaul. After niya ma-overhaul, pagka-uwi, kinabukasan, bumalik kasi sabihin may tagas pa rin or may usok pa rin or may kumakalansing pa rin. So, pag binalik yun, ang tawag na doon is back job. Mostly, hindi ko sure sa ibang shop pero dito sa amin kapag back job is free na yung labor nun. Libre yung pag-check ulit ng mekaniko, aayusin niya ulit. Pero yung mga piyasa siyempre na halimbawa may kulang halimbawa yung wheel seal o kaya yung gasket, tumagas, may kailang i-replace ulit, babayaran yun ng customer, siyempre bibilhin niya yun. Pero yung overall na pagkakagawa nun, ng same nung pinagawa niya nung una, tapos yun ang nagka-problema, libre na yun siya. Pero mayroon kasi iba, like yung may mga hindi rin nagsasabi ng totoo ng mga customer na sabi na back job, pero ibang problema na yung nagkaroon ng panibagong problema. Hindi na yung ginawa niya nung una. Halimbawa, ang ginawa is magneto. Nag-replace ng gasket sa magneto. Tapos, ang sumunod, kinabukas sabi, umusok. Hindi na back job yun. Ano na yun siya? Ibang sakit na yun, no? Which is hindi naman yun ang tiningnan ng mekaniko natin nung unang pagkakadala niya dito. Pero kapag halimbawa, nagpagawa halimbawa kahapon ng magneto, tapos bumalik kinabukasan or ngayon, kasi may tagas pa rin, back job yun. So, it's either na may palitan ulit na gasket or may ayusin pa. So, bibilihin na lang ng customer ang gasket, ang gasket o yung mga pyesa or kung ano man niya na gagamitin. Pero yung labor ng pagkakakumpuni ulit or paggawa ulit is libre na yun. Hindi maiwasan talaga mga ka-antrip ang back job. Halimbawa kasi hindi naman perfecto din 'di ba ang mga mekaniko. And then mayroon din yang mga na-overlook o kaya may mga hindi napansin o kaya pag-testing naman kasi halimbawa pagtapos kasi niyan gawin, iti-testing naman or iti-drive test, paanda rin or okay naman siya. Tapos biglang pag inuwi mo na, kinargahan pala kaagad ng ng mabibigat, todo agad ang paggamit ng motor. Halimbawa dito kasi uso dito sa amin yung mga top down, mga tricycle, ganun. So, halimbawa kaka-overhaul lang, tapos kinabukasan pinanghakot na pala ng mga palay. And then babalik, ang usok daw, umusok. In-advise naman ng mekaniko na wag mo na isagad sa pwersahan dahil nga kaka-overhaul pa lang. So, ayun siya. Titignan ulit yun, inspectionin ulit ng mekaniko. And then kung halimbawa makonclude na hindi naman yung problema doon sa ginawa niya, hindi na back job yun. Pero kung halimbawa nga yan na nagmagneto sa clutch lining, tapos kinabukasan naglalagitik-lagitik pa rin ang clutch lining, doon pa rin sa clutch lining yung problema or yung may something wrong, libre yun. Pero kung ngayon ang pinagawa clutch lining, tapos kinabukasan umusok, umingay or whatsoever, tapos ang kailangan palang i-replace or ang sira pala niya is barbula o kaya valve seal, piston ring, hindi na back job yun. Ibang sakit na naman yun. Marami yan mga ka-antrip, halos dito palagi yan nangyayari na bawa yung Scoopy nakaraan, ang ginawa is hindi siya umaandar, pinaandar. Nung umandar na, so after 2 days bumalik, kesyo daw, ano ba yun ang niya? Parang may nag-ingay. So nung tiningnan, hindi na doon sa sa ignition ang problema, parang doon na yata sa basta't iba na yung problema niya. So may bayad na yun kapag ganun kasi iba na ang problema na gagawin doon ng mekaniko. Okay? So hindi talaga maiwasan ang back job. Para doon sa mga customers, sanay tayo maging maunawain din at medyo pagpasensya nyo na rin ang ating mga mekaniko kasi hindi din yan perfecto. Minsan perfect ang pagkakagawa pero sa paggamit din ninyo kasi sa paghandle ninyo sa kagagawa lang na mga motor, nakakumpuni pa lang is bumigay din kaagad.
Kung kaya mayroon na palang nagbabadya na masisira, tapos kagagawa lang, kinabukasan o sunod araw na sira, pero hindi na dun sa ginawa, hindi na back job yun, okay? Pero hindi ako sure sa ibang mga shop. Siguro may mga shop na nagcha-charge ng parang labor pa rin, pero hindi kasing labor nung paggawa. Kasi 'di ba may mga shop lalong-lalo na sa city or sa mga company na may ginawa man or wala doon sa yung sasakyan. Kapag tiningnan nila, binuksan nila, nag-effort sila, may oras na nila andon, may charge doon, may fee na tinatawag doon. Pero dito sa amin, kapag may mga halimbawa, tiningnan, inayos, hindi naayos, wala namang bayad yun. Binabalik na lang nila sa dati. Pero hindi naman sa hindi naayos, kalimitan pag hindi available ang pyesa. Kaya minsan, parang ibalik na lang muna sa dati habang hinihintay ang pyesa na pang-replace doon na dumating. Okay? So, yun lang. Maraming salamat sa katanungan ng isa nating ka-antrep at sana ikaw ay nalinawan. Konting pagpasensya lang din. May mga customers talaga, mga ka-antrep, na hindi rin nila nauunawaan yung nangyayari. Halimbawa, ngayon nga ang ginawa, piston ring, tapos kinabukasan, hindi na umandar. Hindi yan sa piston ring. Baka doon na yun sa ignition or sa stator, sa CDI na yung sakit. Ibang sakit na yun. Pag binalik niya, hindi na yun back job. Pero ang kalinawan, para malinawan ang lahat, ang back job, kung ano yung ginawa, tapos doon ulit nagka-problema. Pag binalik sa'yo yun, may complain ang customer, may hindi perfect doon sa ginawa mo ayon sa kanyang standard is back job ang tawag doon. Okay? So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, click nyo na pong subscribe button at huwag nyo pong kalimutan ang notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na video. See you in my next video, mga country. Thank you! Don't forget to hit the like. Bye!